Hey, lagi. Hello. Good afternoon mga kaprobinsya. Salman sulok ng mundo. Dito naman ako, nag-aaraw ng kamutihan. Ay. Kumusta kayo? Alina kayo. Sama niyo ko. Ito ang buhay ng probinsya, no? Hello mga kapatid. Mga Hello mga probinsya. Hanggang susunod ng aking video. Sana nagustuhan ninyo. Please like and subscribe and share. Salamat, thank you.